Kanino yan? Ha? Saan mo in-order? Bakit? Andyan na? Ano yung pasalubong? Basta yun. Ay, nako, ilong ka. Ilong. Kaay ka, kalab ka. Wagas ka. Wagas ang ay mo dyan ah. Wagas ka makaay.
ako. Ay. Tulog na ako. Tayo! Tayo! Bakit pa ako sinipon? Isang oras. Alas 2 na naman. Sige, tama mo. Alas 2 na naman. Okay na, bye.